What's up guys? So ngayong araw guys, sisilipin lang natin si Harabe, no? So tingnan natin guys kung sino nga ba si Harabe sa totoong buhay mga kabisi. So guys, bago ang lahat, huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe, and hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos. So guys, kilalanin na natin si Harabe. Panoorin natin ito dun sa vlog ni Mrs. Sarabas mga kabisi, no? So ito na guys yung ginawa kong mumunting video. Okay, Harabe. Yes. Ano? Ang full name mo. Full name, okay. Justin Guansing. Ay, baka pa-apelyen, no? Sorry, full name. Justin Guansing. Justin Guansing. Hanapin niya lang sa Facebook. Okay, edad. Edad. 23. 25. Visit. Okay, birthday. Birthday, May 28, 1995. May 28. May 28. Birthday. Oo. Ito. Relasyon. Kay Harabas. Bali si Harabas po ay brother ko. Brother ha? Brother. Okay. Ito. Anong episode ka unang lumabas na Harabas? Yung malalabanos ka pa nun eh. Ngayon kasama ko sila nun eh. May pinsan kami. Episode 119. Flashback. Sa episode 2 guys, meron tayong guest syempre. Harabe. Ako po yung nagtatrabaho natin sa cruise ship and ngayon pahinga. Ngayon, try natin sumama sa Harabas. End of flashback. Ano daw ang work mo noon? Bali before po, bali ngayon yun lang ako bumaba ng nag-work ako sa cruise ship, international. Bali 3 years ako nag-work sa international, sa cruise ship. Tapos 3 years din sa local. Dati pa yung way back 2016. Super ferry pa dati. Sakay na! Ayun, tapos ngayon, kauwi ko lang itong June. Ano ba kasama? Nagkasama kami ni Mr. Bugs. Yun yung 2016, 2017. Yun. Tapos kauwi mo. Okay. Yes. Okay. So, Anong posisyon mo sa trabaho? Sa barko? position po, bali, waiter po. Waiter. Waiter bali sa kami, sa hotel department. Waiter. Willing to pay. Okay. Eto. Sa seaman ka. Bakit takot ka sa dagat? Dagat. Sa dagat ka. Uwi. Bali hindi naman po. Bali kasi sa cruise ship, kung makikita nyo, talagang napakalaki nun. First time kong sumama kila sa Harabas team, hindi ko expected na pagkita mo yung dagat, nandiyan lang sa harap mo na Dagat. Iba pala yung pili. Sobra. O nga kasi sa cruise ship, Stable lang yun. oo, parang walang galaw-galaw. Dalaw talaga. Uwi! Sakit siya. Ay, nako. Eto madrama to. Babalik ka pa ba sa barko? Madrama to. Babalik ka pa daw ba Balik sa sa barko. barko? Ngayon po, I don't think siguro na babalik pa siguro ako kasi hindi pa rin okay doon. Tsaka ang hirap na yung bumalaw sa Manila, mahirap mag-apply, mahirap transportation. Tsaka gusto din sa nagawa ko lahat ng gusto ko dito. At masaya din kayo. Lagi na makikita. Okay. Ano daw yung sulat ko na yun? Tapos na. Yun. Ayan. Saan ka daw mas masaya? Ayan. Sa barko o sa Harabas? Sa barko, bali magkaibang way siya ng happiness eh. Hindi mo siya maano eh. Kasi yung kasi yung happiness doon, masaya din doon. Pero yung happiness dito, mas masaya. Kasama ka yung pamilya. So yun guys, yung buong video pala nito mga kabise,
mapapanood nyo dun sa channel ni Mrs. Harabas mga kabisi, no? So dun talaga yung full episode ng video na to mga kabisi. So search nyo na lang Mrs. Harabas, din hanapin nyo yung episode dun kay Harabe mga kabisi. So guys, nakita rin natin so ang galing talaga sumayaw ni Harabe sa mga vlog nila mga kabisi, no? So siya rin, isa rin siya sa mga nakakapagpatuwa, lalong-lalo na sa mga kababaihan, no, na mga followers natin mga kabisi, no? So yun, bibong-bibo talaga itong si Harabe mga kabisi. So yun guys, todo suporta lang tayo sa Mrs. Harabas channel at saka Harabas channel mga kabisi. So kung nga pala guys, meron tayong i-flex na channel. So ito guys, panoorin nyo. So yun guys, suportahan natin yung pinilix ko na channel, so ilalagay ko dun sa description box ko yung mga channel nila mga kabisi. So guys, tulungan natin sila para umangat yung mga channel nila mga kabisi. So guys, yung channel ko na pala to ay handang tumulong sa mga small YouTuber na kagaya ko mga kabisi. So just comment lang po kayo dun sa aking comment section para next na vlog ay ma-flex ko yung channel nyo at the same time matulungan din kayo na umangat. So yun guys, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking channel at hanggang sa muli mga kabisi. So ituloy ang inyong kabisi na nagsasabing yati, bye bye.